Tapos makakarinig ka pa sa ibang tao ng hindi magagandang salita. Akala siguro nila madali lang ang trabaho ng pagiging opisyalis sa barangay. Pero hindi nila alam, mas inuuna pa nila yung ibang tao kaysa sa sarili nilang pamilya. O Tay, saan ka pupunta? Sa barangay, anak. Di ba po may lakad po tayo mamaya? Sa susunod na linggo na lang tayo aalis, anak. Di ba po linggo ngayon? Oo. Kaya lang, meron kasing kabarangay natin na kailangan niya ng tulong. Kaya pupunta muna ako sa barangay. Ganun po ba? Pasensya ka na, anak, ah. Hindi muna tayo matutuloy mamamasyal ngayon. Hayaan mo, babawi ako sa susunod na linggo. Ayos lang yun, Tay. Mas importante naman yan. Maiintindihan ko naman po. Sige, anak, alis na ako. Sige po, Tay. Mag-iingat po kayo. Salamat. Hindi na naman siguro nakapag-almusal si tatay. Hello, Hana. May gagawin ka ba ngayon? Wala naman. Bakit? Magkita tayo sa bayan. Samahan mo ako mamalengke. Sige, sakto. May bibilhin din ako sa bayan. Sige, magkita na lang tayo. Bye. Halika, maupo tayo. Bakit pala naisipan mong ayain ako dito sa bahay niyong mananghalian? Ako na naman kasi ang mag-isa dito ngayon sa bahay. Di ba linggo ngayon? Huwag mong sabihin may pasok pa yung tatay mo sa barangay. Bakit? May problema ba sa barangay? Hindi ko pa alam. Pero ang sabi niya kanina, may humihingi daw ng tulong sa barangay. Ah, hanga rin ako dyan kay Tito Masong. Mas inuuna niya ang serbisyo kaysa sa pamilya. Ganyan talaga si tatay. Nung hindi pa siya opisyalis, mahilig na talaga siyang tumulong. Naalala ko tuloy nung isang beses na nakita ko si Tito Masong sa ospital. Ah, nung dinala yung pamangkin mo dahil sa pagtatae? Oo, nakita ko doon si Tito Masong. Akala ko nga, ikaw yung dinala niya sa ospital. Kasi yun din yung time na may sakit ka. O, Tito Masong, ano pong ginagawa niyo dito? Hindi pa rin po ba magaling si Myla? Ah, hindi. May dinala kaming pasyente dito. Di ba, ikaw yung kaibigan ni Myla? Ah, opo. Hana po ang pangalan ko. Si Myla po ba? Ayos na po ba yung pakiramdam niya? Hindi pa nga eh. Pero bago ako umalis ng bahay, pinainom ko na siya ng gamot. Ang kulit po kasi ni Myla, Tito. Sinabi kong huwag sumugod sa ulan. Ayan tuloy, nagkasakit siya. Lagi ko siyang pinagsasabihan na magdala ng payong at maulan ngayon. Lagi naman niyang nakakalimutan. Sana po gumaling na si Myla para makapasok na po sa school. Kaya nga, hindi ako mapalagay pag ganitong may sakit siya. Lalo na't hindi ko siya maalagaan. Gusto niyo po ba na puntahan ko si Myla mamaya sa inyo? Huwag na iha, nakakahiya naman sa'yo. Pauwi na rin naman ako. Hinihintay lang namin na ma-admit yung dinala naming pasyente. Sige po, Tito. Mauuna na po ako. Sige iha, mag-iingat ka.
hanga ako sa tatay mo dahil napakabuti niyang tagapaglingkod ng barangay. Minsan, naawa na nga din ako kay tatay. Dahil pagod na siya at walang pahinga, tumutulong pa rin siya. Tapos, makakarinig ka pa sa ibang tao ng hindi magagandang salita. Akala siguro nila madali lang ang trabaho ng pagiging opisyalis sa barangay. Pero hindi nila alam, mas inuuna pa nila yung ibang tao kaysa sa sarili nilang pamilya. Tama ka dyan. Hindi nila alam na meron pang kagaya ng tatay mo na handang unahin ng iba para sa sinumpang tungkulin. Ang totoo nga niyan, hindi na nga kami masyadong nakakapag-usap dahil lagi siyang abala sa barangay. Pero may iintindihan ko naman. Pero alam mo, Myla, swerte ka sa tatay mo dahil kaunti na lang ngayon ang may malasakit sa ibang tao at tapat sa serbisyo. Alam ko naman yon. Kaya nga bilang pabawi kay tatay sa lahat ng mga ginawa niya, ginagalingan ko sa pag-aaral ko. At hindi ko rin naman inaasahan sa kanya yung mga gawaing bahay. Basta, kapag kailangan mo ng tulong, tawagan mo lang ako. Tara na nga, magluto na tayo. Baka anong oras pa tayo mananghalian dahil sa kadaldalan mo. Tara na nga.